Hello guys! Welcome to my channel. So, mag-open tayo ng in-order natin sa Shopee. So, now we all see kung gaano ba ka-accurate yung online shopping sa pagdating sa personal. So, for my next package, dito lang siya. So, in-order ko rin siya last week. Sabay-sabay sila. Sabay-sabay din silang dumating. So, kasi ang ganda niya sa personal. So, this is a top. Okay? It's a maroon top. So, pwede siyang isukat mamaya. So, diba? Kapares kami ng anak ko. Pero gusto natin. Ganun ba yun? Basta ganun. Diba? See you later, guys. Subscribe ko muna sa pakita ko sa inyo. Kasi Singapore based kami, mabilis. So, we see, paano to? Oh. Ayan. So, it's for girls. I ordered the strapless bra. Yan. So, mabilis siyang dumating. So, for my next package, dito lang siya. So, in-order ko rin siya last week. Sabay-sabay sila. Sabay-sabay din silang dumating. So, kasi ang ganda niya sa personal. So, this is a top. Okay? It's a maroon top. So, pwede siyang isukat mamaya. So, diba? Kapares kami ng anak ko. So, our third parcel. So, maliit lang siya. Oops. Yan. This is the LED light for the camera, for the phone.
Hirap siyang buksan. Okay. So, ayun. How does it work? So, hello guys! Welcome to my channel. So, mag-open tayo ng in-order natin sa Shopee. So, now we all see kung gaano ba ka-accurate yung online shopping sa pagdating sa personal. Yeah. Hello guys, thanks for coming and thank you for watching. Hope to see you again to my for my next video. Thank you so much.